All right. Good morning, everyone, again. And of course, we would like to welcome all the participants, no? Especially ang Yes. ating mga TriMex students who continuously Mhm. support the webinar series of College of Business Department. Yes, Sir Yes, and Tony. not just our students. You also have students, faculty, and staff from different schools. So we have here Wow. participants from the Cebu Technological University. Welcome, guys. Laguna Welcome. College of Business and Arts. And also Welcome. from the Colegio de Santo Cristo de Burgos. So, hi Wow. everyone. Welcome to our webinar. Yes. Welcome to TriMex College's Series 3. Right. Mhm. And Ma'am And Bennett. yes, syempre we will not also forget to acknowledge no the support
the reliable, no, faculty of Trimex Colleges. Number one dyan, si Sir GTA. Ayan, shout out at sa Hi, kanyang mga sir. Thank you for estudyante. joining. Yes. I've also seen earlier si Ma'am Cherry Fernandez, Ma'am Sara Castillo. Hello, ma'am. And then the rest of the faculty, no, sorry, hindi na namin talaga maisa-isa. But I think usually na lagi nakasupport din dito, Ma'am Zeth Lasanas. And our administrators sa school, no, Sir Dr. Boyet Camigla. Congrats, Dr. Boyet, finally. And of course, ang ating Chief Operations Officer, Ma'am Roca Cruz. Ma'am Rachel, good morning. Yan. So thank you sa support. And I think we already have our guest speaker, no, Sir Tony. He already joined. Good morning, Prof. Okay, so we will introduce him later in a bit. Ayan. Right. So for now, yeah, we would like to also highlight, no, na-mention na natin kanina, Sir Tony, diba, that this is our third series na ng webinar. Okay, so Yes. diba, sabi nga natin, we can't believe it, it's so fast. So Oo it's nga, only pangatlo na. how many days away from the big awaited event on April 25, no? So ang Youth Summit na pinaghahandaan natin in preparation of Trimex anniversary. Okay, so just to highlight, diba, I think you guys would still remember ano na yung mga na-cover nating topic. I think hindi nyo malilimutan ang very first webinar series, diba? Last February 6, 2021, diba? So that's just like a month and a week ago. Okay, so we've talked about ethics, compliance, and the organization's expectations of Trimex College's students as the future workforce, no? So do you guys remember singing speaker niyan? Speakers? Dalawa pala yon. Okay. Ayan, so we're actually the speakers, no, nung event na yon, and I hope you guys have learned a lot. And from the feedback, we actually gathered a lot of positive feedback as usual support ng ating mga Right. students and even students from other schools. How about our second series ng webinar, Sir Tony? Yes, and for our second series, we just had it 2 weeks ago. We talked about artificial intelligence naman, how artificial intelligence is being used and how it's going to be used for marketing in the Yeah. marketing field. And we learned so much from that webinar, and we saw how artificial intelligence actually jive with how humans conduct our business, especially in the Yeah. marketing field. How it would really help, 'di ba? So na-meet natin si Sofia. Okay. Right. Yeah. And of course, this is our third series, guys. Today, it's happening today. So we now have 368 participants, and I hope that we can still be adding more pa, no? We are targeting to reach the maximum, no? So ayan, nasa na kaya ang ating mga students? We're waiting for you to join this webinar. So now, we're gonna talk about, as you can see, diba, sa ating wall, diba? It shows their business in the new normal, a brave forecast by the Marketing Sensei PH. So, ayan, nandiyan na rin ang ating speaker, Prof. Jerry Yao. So, it's happening today, March 14, 10 a.m. So, I hope that you guys can still invite, no? And that will be able to reach maximum participants. So, we still have time. We will start in a bit na. Very close, so they can still join the webinar. Correct. But before we officially start our program, let's begin with an opening prayer, and then it will be followed by the national anthem and the Trimex hymn. And by the way, no, Sir Tony, hahabol ko lang, we're still looking forward to 2 more events. So one more webinar on March 28, 10 a.m. as well, prior to the big event on April 25, where we have invited big personalities talaga, like Miss Chris Aquino and Mr. Anthony Pangilinan. All right, so hahabol ko talaga yan. All right, and now I think we're ready, no? Sabi nga ni Sir Tony, we're ready to transition to the program proper.
us put ourselves in the presence of the Lord. Dear Father, we thank you for everyone gathered here now. Thank you that you know each of us by name and have caused us to walk with you. We say that we are dependent on you and our trust is in you completely. As we surrender ourselves in adoration, we welcome you amongst us today and celebrate the gift of life that you have lavished upon each of us. We ask that you would open our ears so that we may hear your voice, open our minds so that we may receive your eternal wisdom, and open our hearts so that we may receive your wonderful love. Lord, we thank you for the speakers and facilitators. We pray that you would give them great inspiration as they share with us what you have placed on their hearts. We pray that you would give them courage and give them your peace. We ask all this in the glorious name of Jesus. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, elasang sinananan, alam ng puso, upang hinirang, tuyagan ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil. Tomorrow will be another day. I'll struggle in roads of different ways. Roads may be rough on me, but I'll be strong. You taught me to trust in God that I may go on. But as life continues, I know I'll be missing you. You have
so dear to me. I will uphold your values through my community. You have given me hope, you have shown the light. I want to thank you for what you've done for me. Now the future will be so bright. I want to be my generation's guide. Set an example to live by a truth, to make a difference for tomorrow's youth. But as life continues, I know I'll be missing you. You have prepared me to face the world. Yes, you are so dear to me. I will uphold your values through my community. You've given me hope, you have shown the light. You for what you've done. Trials, you are so dear to me. I will uphold your values through my community. Given me hope, you have shown the light. For what you've done for All right. All right. Yes, yes, yes. Good morning, everyone. And we're so happy that we're actually achieving 464 participants. So, konti na lang, guys. We will be reaching the 500 maximum participants sa Zoom. Thank you, everyone. Yes, good morning, 465 viewers. Good morning. Right. And initially, we've talked about the previous topics no nung mga webinar series natin. So series to, guys. So inaabangan yung mga kasunod. So we still have one more pa na series prior to the big event. So that's on March 28, 1 week from or 2 weeks from today, no? 2 weeks from today. So March 28, and I think we will be having 2 speakers no na na-invite natin, mga powerful speakers on March 28. Then magpe-prepare na tayo, medyo mahaba-haba yung time natin for our big event on April 25, Youth Summit na marami tayong na-invite na mga big personalities din. And one of which is Miss Chris Aquino, 'di ba? Yes. Oh, and we Anthony have also Pangilinan. yes, o 'di ba? Tapos ang magho-host noon, Sir Tony, DJ Nicole Yala lang naman po, no? So abangan Yes. po natin 'yon. And today, let's focus on our topic. Yan na. So pag-uusapan na natin sa ating third series ang business in the new normal, no? Mhm. A brave forecast by the Marketing Sensei PH. Yan, happening Yes. today. We'll be learning a lot. So, ayan, for 174, Sir Tony, konting-konti na lang, guys. For Right, and they're 79. very lucky na they're here in this webinar because this is something that we're very excited about ever since we conceptualized this entire webinar series. Especially that this will be talking about the new normal. Right, ma'am, Bernadette? Right, right. So napaka-applicable nito ngayon, no? Yung mga webinar series natin from time to time, no? Talagang
piling-pili yung mga topic natin para sa inyong mga estudyante. And you guys can actually add it in your portfolio, no? So let's maximize the opportunity provided by TriMex, especially ng College of Business Administration, no, na para sa mga students, no, na nag-i-invite pa talaga tayo ng speakers externally para mas marami tayo talagang matutunan. And thank you sa support, of course, ng TriMex, ng school administrator, no, ng faculty, and of course, all our students, and even students from different schools outside, no? So welcome po sa inyong lahat. Yan. So I think Sir Tony, would you like to are you excited? I think excited na rin ang ating mga participants to meet officially ang ating guest speaker this Oo morning. naman. I'm very excited to meet him and learn about the things that he's going to talk about in this webinar. Now, Right. let me introduce our guest speaker to all of our participants. Okay, now our guest speaker is a professional speaker and a businessman with vast experience in marketing. He obtained an MBA degree from the Polytechnic University of the Philippines upon majoring in marketing management. Currently, he works as a training facilitator at Vista Center for Professional Development and a marketing consultant for People 360 consultancy firm. This is a work hazard and safety certifying body and a faculty member of 4 various reputable institutions, namely the De La Salle College of St. Benilde, St. Scholastica's College, Manila Adventist College, and Navotas Polytechnic College. Our guest speaker's depth of knowledge and passion for marketing education has not only earned him the moniker the marketing sensei, but also has gained him 21 different awards. Notably among them are Toastmaster International's Competent Communicator Award and Philippine Marketing Association's Presidential Citation Award. Now, without further ado, let's welcome the marketing sensei himself, Professor Prof. Jerry Jerry Yao. Yao. Yes. Let's give him a warm round of applause, guys. Okay. Thank you very much, Sir Anthony and Ma'am Bennett. Okay, so thank you kay Sir Francis, John Michael Francis, for inviting me. Colleague ko siya sa Council of Marketing Educators. So thank you, sir, for inviting. I believe your campus is in San Pedro, Laguna. Yes, sir. Binyan, sir. Binyan. Actually, namimiss ko na pumunta Binyan. dyan. Every year, I'm invited by PUP Santa Rosa, PUP San Pedro, tsaka SPACSBA. But because of this pandemic, 2 taon na akong hindi pumupunta dyan sa lugar niya. And I miss driving to Laguna. Kasi pleasure sa akin mag-drive papunta. Sarap mag-drive papunta. And of course, dyan sa inyo, maraming masarap na pagkain. Yes, visit ka, sir. Prof, visit ka Yes, po sa sana sa susunod na TriMex. daan ko dyan ay makapunta ako sa TriMex. Okay, so good morning po sa inyong lahat. Hindi ko ina-expect na ganito para karaming participant. Talagang hinahatak nyo hanggang 500. Para ako, this is a classroom or ano lang. Sa class lang ni Sir John Michael, yung pala. Buong school class yung mga nasa ibang school. Okay, so in-invite Sir Michael last month and to talk about something about marketing. And I was thinking kung ano yung magandang i-talk. And during that time, sabi ko, sige, gawa na lang ako ng prediction. Di ba? Gagawa na lang ako ng hula kung anong pwedeng mangyari sa atin. And I would like to share that for today. Yung mga talk ko, plus some of my napanood ko sa ibang seminar or ano, na mamaya i-acknowledge ko naman yung kung saan ko nakuha, yung mga inputs naman nila. So, i-share ko sa inyo. Okay? Students, madalas ba nagkagalit yung teacher niyo pag hindi kayo sumasagot sa online? Thumbs up lang kung naniniwala kayo sa akin. Nagkagalit yung teacher niyo pag hindi kayo sumasagot sa online. Thumbs up. Walang nag-thumbs up, natakot sa teacher nila. Hindi matakot, tayo lang naman dito eh. Teacher nyo naman. Okay, may thumbs up na. Okay, ngayong araw na to babawi tayo. Tatanungin ko mamaya yung mga teachers ninyo. Kasi gusto ko may participant ako, poor teacher.
especially yung mga ka-age group ko kasi meron isang topic dito na sila makaka-answer and sana tingnan natin kung pareho kayo nila na hindi rin sagot sa akin. Sige, so let us start. So let me share my PowerPoint. Okay, so this morning I'm going to talk about my prediction. Okay, isang buwan ko na nagawa to actually, sir, mga kapatid sa pananampalataya. Isang buwan ko na nagawa to at nung time na yon prediction pa, ngayon parang some of them are starting to become true. Okay? With recent happenings po na nangyayari na mukhang back to square one ho tayo, mukhang magkakatotoo ho yung ilang mga hula ko dito. Okay? Ang basihan ko po ng hula ko, hindi lang iba sa inisip ko. Okay? Number one, kung ano yung nagiging trends sa huling 12 buwan, ano po yung nangyayari. Personal experience ko sa negosyo, sa mga kliyente ko, sa mga kaibigan ko po. At doon po ako nag-come up. And some of the seminars I've been through lately, okay, doon po ang naging basis ko po. So, as I mentioned nga po, recently, parang balik tayo sa square one. Diba? Nagkaroon na tayo ng vaccine, dumating na yung vaccine natin, but unfortunately, there are new variants coming out. Diba? Hindi lang pala produkto ang merong innovation, pati pala COVID-19, innovate din pala na meron din mga bagong variants. Diba? And according to the Department of Health, yung mga ibang variant or the World Health Organization, especially the South African variant, medyo matapang at mabilis daw kumalat. And if you use the current vaccine para sa kanya, hindi raw effective. And it will make yung vaccine na yon like water. Parang nag-inject ka lang ng tubig sa katawan mo, ganun na ang effect nung variant na yon. And kahapon natawa ko, nung nanonood ako ng balita, meron na rin palang Philippine variant. Talagang mga Pilipino hindi nagpapatalo. Kailangan meron din tayo sarili nating variant. Meron silang nakikitang Philippine variant na ng COVID-19. Talagang hindi tayo nagpatalo. Pati sa number of nahawaan, panalo tayo. Pati ngayon, ano. So, sabi ko nga, I made this last month. Wala pa yung South African variant. At medyo sa tingin ko, itong mga to ay malaking pagkakataon na magkatotoo. Okay? So, the new normal, okay? Ito pong na-experience natin ngayon, ito na po new normal. If you think you will go back to school sooner or later, no. Diba sinasabi nila, pagbalik ng first sem ng 2021, balik na tayo sa school. Hindi ako naniniwala. Okay? Bumalik man tayo, pilitin man nila ibalik sa school, I don't think papayagan kayo ng magulang ninyo. Number one. Number two, yung teacher nyo rin matatakot. Ako, syempre, takot ako. Di ba? Sabi ko nga nun pag nagka-AIDS ka, ikaw lang. Pero pag nagka-COVID ka, pag uwi mo sa bahay mo, buong pamilya mo, this is worse than AIDS. Di ba? Oh. And yun yung natin. Ayun ang kinakatakutan natin. Sabi nga nung sister-in-law ko who works for the Source World sa casino, talagang matindi ron. Alam mo, Sir Yao, okay lang kung ako yung nagkasakit Kaso itong sakit na to, ang bilis humawa. Paano pag uwi ko sa bahay, mga anak ko, yung pamilya ko, kayo. Diba? Minsan ka, nagkaroon kami ng party, wala raw panlasa yung hipag kong yun. Talagang planning na planning nga Diba? Kung nagkataon pa na nag-positive nun, pati pala kami, damay doon. Okay? So, tanggapin na natin. Okay? Tanggapin na natin, ito na ang new normal. Kahit ako, tinanggap ko na rin, kahit mahirap, yung tinatawag na online classes, yes, mahirap po. I believe, yung mga teacher dyan, naniniwala sa akin, mahirap. Kung mahirap po sa inyong mga estudyante, mahirap din po sa amin. Pareho lang po tayo ng nanararasan. Hindi ho kami exempted sa mahina internet. Sabi ko nga madalas nung inaway ko ang internet provider ko, sabi ko, alam niyo po sir, kami ba ka-teacher? Yung estudyante, pag walang internet, isa lang siya, wala sa klase.
Pag kaming mga teacher, ang walang internet, buong klase walang pasok. Kaya minsan alam ko, pinagdadasal ng mga estudyante ko, sana mahina ang internet isa para walang pasok ngayon. Well, talagang ganyan eh. Di ba? That's the fact. Second, ano ang nagpahirap sa trabaho ko? Ako po ay part-time faculty sa 4 na eskwelahan. Ibig sabihin po, 4 na LMSO ang pinag-aaralan ko. Sa Binild, gamit namin Brightspace. Sa Cisco, gamit namin Neo. Sa Manila Adventist, gamit namin Microsoft Teams. Sa Dabotas Polytechnic, dahil public school, Google Classroom. Okay. Eh sir, anong problema doon? Pag nagpasok ko ng lecture, ilang beses ko kailangan i-upload? 4 na beses. Okay? Hindi kagaya dati na papasok lang ako sa class o magre-discuss ako, labas na, tapos. I have to record my video, I have to upload it 4 times. Pag nag-quiz ako, dati, meron ako isang master copy ng test question, isa-xerox ko lang, kahit 4 na school, meron ako pare-pareho subject, wala akong pakialam, okay lang. But this time, I have to upload the quiz 4 times. Kasi yung 4 na school na yun, lahat ng yung subject kong yun, meron sa 4 na school. Technically, ngayon, yung advertising management ko, meron sa Cisco, meron sa Binild, meron sa Manila Adventist. Instead of uploading it 1 time, I have to upload the quiz. Same quiz 3 times. Okay? Yung midterm ko, I have to upload it 3 times. So yun yung normal. Okay, so given na yan. Okay. Work from home. Actually, hindi naman bago ang work from home eh. Matagal na yung work from home na yan. But, hindi natin i-implement. Okay? But because of this pandemic, napilitan tayong i-implement. Marami ho sa ating hindi techie. Yung mga hindi techie, napilitan maging techie. Misis ko hindi techie, naging techie. Nanay ko nga marunong na mag-Facebook eh. Dati hindi marunong. At naglalaro na siya ng ML. Ako hindi ako nag-ML, pero nanay ko nag-ML. Diba? Sino sa inyo ang mahilig sa COD? Okay? So, that's the new normal. Guys, nag-evolve yung meron tayong panlaban ngayon, nag-evolve siya, and I think this will run for the next 3 to 5 years. Okay? 3 to 5 years. That's the first prediction. Okay. First na pwedeng mangyari, the revolution for connectivity. Okay? Magkakaroon ng revolution. Maraming magagalit, maraming magre-request na ayusin nila yung problema sa internet. Agree ba kayo dito, mga student, mga participant dito? Agree ba kayo rito sa prediction na to? Or gusto niyo mangyari to? Di ba? Visit na internet yan, di ba? Kung kailangan mo ginagamit, biglang mahina. Kung kailan ka nagda-download ng lecture, ng mga modules nyo, tsaka niya hihinto. Di ba? Magkakaroon sigurado ng reklamo mula sa consumer. And this will bring yung attention ng government dito sa napapansin na ni Duterte. And dahil dito, magkakaroon mapipilitan silang magpasok ng bagong mga kumpanya na mag-o-offer ng mas maayos na internet. Competition will come in and services will be better. Okay? Pag nagkaroon na ng reklamo mula sa consumer at dumating na sa gobyerno to, mapipilitan silang papasok. Sa ngayon, 2 sa 3 pa lang ang player. Kaya makikita nyo ang hina ng internet natin. Ang mahal-mahal ng internet na natin, I am paying 2,000 a month, yet I don't get the service I am supposed to get. And I know you agree with that. Yung mga data ninyo, na hindi nyo na magamit dahil sa bagal ng internet, tapos sasabihin niya, ubos na ang data. Anong ginawa nyo na sa pera ninyo? Wala. So I believe this will be, GOMO is the start of the revolution. GOMO. Meron po rito gumagamit ng GOMO. Ako bumili ako ng GOMO. Sulit po. Sulit po ang GOMO. Why? GOMO is a Singaporean company and a Singaporean firm. They always do business straight. Hindi ko kagaya dito. Diba? Dito sa atin, pag bumili ka ng load, pag hindi mo ginamit sa loob ng 7 araw, goodbye ang load.
Tapos na ang obligasyon ng kumpanya sa iyo. Okay? But sa Singaporean, when they do business, they give you up to the last centavo of your money. And ito ang maganda sa GOMO. Bumili ako ng GOMO kahit meron ako wifi dito sa bahay. Bakit? Kasi pag lumalabas ako, pwede kong gamitin. With the 25 gig na initial niya sa 300 pesos, okay na sa akin. Bayad ako 300, may 25 gig ako. At ang maganda doon ay hindi siya nag-e-expire. Kahit 5 taon ko, yung 25 gig na yun, hindi siya mag-e-expire. So ginagamit ko lang siya pag lumalabas ako. At pag sumablay ang internet ko dito sa bahay habang nagkaklase ako. So ginagamit ko siya. Sir, kamusta naman speed? Hindi pa rin acceptable ang speed kasi ang nagpapatakbo sa kanya ay Globe. Okay? Hindi niya man sponsor ang Globe, no? Hopefully hindi niya man sponsor ang Globe. Okay? So, pag nasa labas naman, okay naman. Wala naman akong problema sa kanya. Ang importante lang naman sa akin sa labas is number 1, Waze. Number 2, Messenger. Number 3, pag mayroong Zoom meeting at nasa labas ako, pwede, hindi maantaran, di ako nagmamadaling umuwi. Okay? So, doon ko nagagamit. So, expect the revolution of internet connectivity. Bakit ko ito inuna? Kasi po, lahat ng susunod na i-discuss ko ay may kinalaman sa internet connectivity. At alam niyo po, nung araw, nung nagkaroon ng cellphone, sabi ko, buti na wala akong wallet, wag lang ako mawala ng cellphone. Ngayon, buti na wala akong load sa cellphone ko, wag lang ako mawalan ng data. Totoo po, we are very independent nowadays sa data. Wala na nga tumatawag sa cellphone ko eh. Lahat ng tumawag sa akin, lahat tinatawagan ako sa Messenger. Puro mga kuripot eh. Hindi na gagawin ng cellphone ngayon. Kahit estudyante, kahit teacher, kahit mga professional, pag tinawagan ako, laging sa Messenger. Ewan ko itong mga to. Sabi ko, may cellphone naman, di ako tinatawagan sa cellphone. Mga kuripot. Kasi raw, mauubos load niya. Sa Messenger, nakakonect sa Wi-Fi, unlimited. Ganun na po ang buhay natin. Masyado tayo nakadepende. Pangalawa po, remote working policies. Okay. Sabi ng mga HR, pwede naman pala eh. Diba? Sabi ko nga kanina, matagal nang pinapanukala to. Actually, nag-aaral pa lang ako, pinapanukala na nila itong work from home na to eh. But, walang nag-i-initiate. Bakit? Kasi gusto nila pumapasok. But because of this pandemic, napilitan tayo i-shift to work from home. And I believe, pagdating kahit mawala itong pandemic na to, meron ng tinatawag na work from home. Bakit po? Number 1 po, kasi po nakikita ko, basta magawa nyo ng paraan para maging productive ang empleyado nyo, walang problema. May problema pa nga minsan pag pumapasok sa office eh. Bakit? Wala namang ginagawa. Diba? Ang kailangan natin ngayon, productivity, hindi po yung pagpasok. Okay? Kahit nasa bahay ka, productive ka, pakita mo sa boss mo na productive ka, baka payagan ka na once a week ka na lang pumasok sa office. Diba? Just to report. And because of things are now connected via the internet, working from home is easier than yung dati. Imagine, nung araw walang email. How will you send document? Nung araw walang tinatawag na shared file services. Diba? Ang Google document ngayon, shared. Meron drive na i-share mo yung laman ng drive mo. Yung printer nga, ang gamit ko pa yung printer dito, Wi-Fi lang eh. Pero there are already internet printer. Anong ibig sabihin? Kahit saan ka sa mundo, pag nag-print ka doon sa printer na yun, kaya mong i-print. Hindi mo na kailangan pumunta sa office para mag-print. Kaya sa bahay ka, gusto mo i-print sa office para ibigay sa boss mo, pwede mong i-print. Maliban pa doon sa sharing na tinitingnan natin. How about the school? Okay. Guys, real talk tayo ha. Ako, inaamin ko nung una, ayoko. Pero ngayon, I'm starting to like online classes. Bakit?
Wala akong travel. Wala akong travel. Dati, para makapasok ako ng 7:30 class sa Binild, I have to wake up 4 o'clock. Umalis ako ng 6:30. Pinaka-late para makarating ako sa Binild ng 7:30. Minsan late pa. Pag umalis ako ng alas 5 sa Binild, alas 8 ako ng gabi darating dito sa bahay. Ang Binild ay nasa Pasay Taft. Ang bahay ko po ay nasa Tondo, Manila. Pareho pong, di Pasay. Halos Pasay, Vito Cruz, Manila yon. At ako'y nakatira sa Tondo, Manila. Parehong nasa loob ng same city. It will take me 3 hours. Nakita niyo ang problema? Bago ako makauwi, pagod na ako kasi sa traffic. Ngayon, papasok ako sa school, 7:30 class ko, gigising ako 7 o'clock. In 15 minutes, ready na ako sa klase. Minsan pa nga, may iba nga sa inyo, hindi na naliligo eh. Di ba? Susunod na lang kayo ng damit, tapos papasok na kayo sa klase. Wala nang ligo-ligo, late na. Sige. O, minsan nga, binubuksan na yung computer, tapos babalik na matulog eh. See, yun yung convenient. Di ba? Second, maliban doon sa uploading, pag inisip mo, after I upload it today, next term, I will still use the same uploaded na ginawa ko. Mahirap lang siya sa umpisa. But the lecture, the quiz, the PowerPoint, everything na nilagay ko sa yung seatwork, sa LMS, I can use that again next term. It's easy for me. Okay? For the school, magkaaminan po tayo, overhead cost bumaba in terms of electricity. Walang klase. Okay? At naging chair po ako sa teams ko, isa sa mga problema ng eskwelahan, pag merong pasok, number 1, pag gumagawa sila ng klase, naglo-loading ng klase, ang unang problema ng teacher, ng coordinator or ng chairperson, number 1, oras ng teacher versus oras ng estudyante. Magtutugma ba? Okay? Kung nagtugma, ang pangatlong problema, may classroom ba? Doon ako nagkakaproblema madalas. Especially if my teachers or my faculty are all part-timers. Okay? Lahat ng hawak kong teacher part-timers. Meaning to say, ang mga teacher, sila ang nagsasabi ng oras nila kung kailan sila pwede. Okay? Dahil nga part-time sila, may mga trabaho sila sa corporate world. Sila ang nagsasabi kung kailan sila pwede. Ngayon, imamatch ko kung yung oras niya sa available na oras ng estudyante. Pak, nag-match. Pwede. Tapos, papasa ko yun, sasabihin sa akin, Sir Jerry, wala akong classroom. Patay. Iikot lahat. Magririgo doon na naman lahat. Totoo yun. Yun isa sa mga very hard challenges ng isang teacher, yung availability of classroom. Ngayon, do we need to have the problem with availability of classroom? Hindi na po. Ang kailangan na lang namin i-match yung oras ng teacher tsaka oras ng estudyante because online naman lahat. At there are schools like the VOTAS na we are not asked to do online. They are full asynchronous because 95% of the students are using data. Very lucky po kayo at at least meron kayong mga wifi sa bahay at kung naka-data man kayo, meron kayong pambayad ng data. There are schools that they are so poor that they cannot pay data. So ako naman, dahil sinabihan na ako na no synchronous as much as possible, I don't do synchronous. Ang synchronous ko, ang gagawin ko ay merong oras na pwede sila mag-text sa akin ng tanong nila for discussion at naka-FB live lang ako. Parang akong artist. Pero feeling ko nga artista ako eh. Kasi pinapanood lang nila ako sa TV tapos mag-text ako may parang phone-in question. Tapos sila sagot ko lang doon. Pero I don't ask them to do synchronous. Bakit? Kasi po unfair sa mga estudyanteng hindi makapasok dahil mahina ang internet or walang pambayad internet.
Okay? Personally, ang laki ng binait ko po bilang teacher. Di ba ang babait ng teacher nyo ngayon? Mga students? Napansin nyo ang babait ng mga teacher, mga professor nyo ngayon? Hindi kagaya ng face-to-face at susungit. Ngayon bumait. Personally, sabi nga ng Islam School sa Manila Adventist, Sir Yao, kilala kang terror dito. At pag binagsak mo estudyante, walang sabi-sabi. Pero ngayon, sabi nila, ang bait mo daw. Yung parang pandemic ang magpapabait sa'yo, yung mga online class pala magpapabait. Paano hindi ako babait? Anong magagawa ko? Di ba? Number one, allergic ako sa late. Allergic ako sa late at hindi pumapasok. Pag late ka sa akin, hindi ako nagre-record ng late. Dalawa lang ang nire-record ko, present or absent. Wala akong pakialam. Pag pumasok ka sa akin late, pagbibigyan naman kita, papabawiin kita, kakanta ka bago ka umupo sa klase mo. Tapos ilalagay na kita present. Okay. Pag nakatatlong absent ka sa akin, wala tayong pinag-usapan. Wala tayong pinag-usapan. See you next term. No, walang usap-usap na. Okay? Kasi binibigay ko yung policy yung work. Pero ngayon, hindi ako nag-check ng attendance. Imagine. Never ako ngayon nag-check ng attendance because alam ko nga yung kaso. Madradap siya sa akin dahil mahina internet niya. Unfair sa estudyante. And I understand that. Hindi ako nag-check ng attendance. Minsan nga, 40 estudyante ko pumapasok sa akin. 6 lang eh. Dahil sa sobrang luwag ko eh. Pero wala akong pakialam. Wala tayong magawa. Ganyan talaga ang new normal. Tanggapin nyo na. Diba? Sir, nagagalit ka? Kung nagalit ako, may magagawa ba ako? Pagtatawanan nyo lang ako dahil nakapatay yung camera nyo eh. See? So, ba't ako magagalit? I'm just wasting my energy. I'm just wasting my time. So, para sa mga professor po, pag na ho kayo magalit, ibagsak nyo na lang ho. Diba? Ganun lang naman yan eh. Sa akin, may deadline. Ang quiz ko, normally 40 minutes. Imagine ngayon, 2 linggo nakabukas yung quiz ko. At take note ha, meron pang di nakakakuha. 2 linggo na nga yung quiz ko, hindi pa nakakuha. Meron pang di nakakuha ng quiz. Assignment, 2 buwan. Dahil sa sobrang pagbigay-bigay eh. But, what can we do? It's a new normal. We just have to follow or get out of the system. Ganun lang naman po ang buhay. Either you follow these rules, you follow the changes, or let's get out of the system. So, work from home will be a real thing. And sa akin, nag-enjoy na ako. Imagine, 7:30 to 9, Monday morning, may klase sa Nabotas Polytechnic College. Okay. Pagdating na 9 o'clock, may klase sa College of St. Benilde sa Taft Avenue. Kaya mo bang lumipad mula Nabotas hanggang Taft Avenue ng 5 minuto para makapasok ka? Ngayon, kaya ko na. Di ba? Okay. Sabi ko sa iyo, tanggap ko na. Sino ba rito ang tanggap ng online class? Mas okay ang online class. Anybody po? Ito na lang. Curiosity as a teacher. Sino sa inyo ngayon dito? Yan o. Di ba? Oh. Wala nga nag-online class, hindi na ako bumibili ng damit eh. Pantaas na lang eh. Yung paibaba ko, naka-short na lang ko lang. Umamin eh, no? Umamin. Naka-short. Kayo ba? Ganun din naman kayo. Taas na lang pinapalitan nyo ngayon eh. Hindi naman kayo na, hindi naman na kayo, naka-short na lang kayo sa baba eh. Mga pamangking ko nga. Grabe. Pag nag-online class, di ba? Ganun talaga buhay. Okay. Pangatlo, the immersion of support software. Dahil online na po lahat, work from home na po tayo, ang dami-daming software na lumalabas. Ang dami-dami pong apps na lumalabas na cloud-based. Di ba? Ang dali gumawa ngayon ng mga kung ano-ano. Parang yung movie editor. Ang daming movie editor lumabas. Meron nga bago ngayon yung KineMaster ba yun? Let me check my tablet. Dinownload ko siya eh. KineMaster, yes. Ano ba ano yun? Ayun, KineMaster. It's a free software. Babayar mo kung medyo mayroon. Makapag-edit ka na. Eh, karamihan ng mga estudyante ngayon, ang galing mag-edit ng video. Maraming mga apps. Even nga, business plan and marketing plan, meron ng apps eh. Di ba?
Hindi ko nga alam kung may mga pinapasa sa akin ng estudyante ko. Gumamit na sila na apps o hindi. Work, scanner. Dati bibili ka ng scanner, magkano? Ngayon, libre ang scanner sa apps. Gamitin mo lang phone mo, makapag-scan ka na. Tapos. Okay? Library, virtual library, it's downloadable. Virtual library, like yung virtual library ko dito sa tablet ko. Alam mo, Vital Source. Vital Source is a website na meron din silang apps na wherein pag dinownload mo at may bayad ka a few or the school will pay, it becomes a source or library na sa inyo. Okay? And may mga online library na inyong ibang school na wherein hindi mo na rin kailangan lumabas para mag-research. Sa bahay ka lang, you can do your research. Sa work naman, ang daming apps na pwedeng gamitin sa work. Monday.com is one. It is a project management app na wherein you can manage your whole team sa loob ng bahay mo. Actually nga, minsan nga, natatapos ang isang linggo ko na hindi ako maalis sa kama eh. Tumatayo lang ako sa kama pagka kakain na. Kasi everything is in the power of my hand. Sa may laptop ako, may tablet ako, meron pa ako phone. Lahat yan ginagamit ko. Okay? Di ba sinasabi sana all? Diba? Okay. So, support immersion. Marami pa akong darating yan. And sa ngayon, halos everyday may dumarating. At guys, invest if you have. Invest if you have. Kagaya ng itong Zoom. Itong Zoom, ha? Imagine, sir, bakit ka nagbayad ng Zoom? Kailangan ko eh. Diba? How much do you pay? 800 a month. Yung yung may bayad yung pinakamura, 800 a month. Sir, bakit ka nagbabayad? Bakit? Ilan yung klase ko? Diba? Ilan yung klase ko? And how much does the school pay me? Tapos hindi ko ma-deliver yung trabaho ko. Pangalawa, nakikipag-meeting ako sa mga client ko. Tapos after 45 minutes, mapuputol ako. Eh di nakakahiya sa client ko. Sabihin pa ng client ko, itong namang consultant namin. Zoom lang, hindi pa makabayad. So I spend for Zoom. Di ba po, Ma'am Gina? Nag-thumbs up si Gina. Oh. Di ba? So, teacher ako sa Binild. But they are paying me 775 per hour. Okay, tapos sasabihin ko sa kanila, sensya na student ha. Sensya na student, naputol ako after 45 minutes kasi hindi bayad yung Zoom ko. It's not worth na matanggal sa trabaho just because of 800 a month. I can earn it. Part yan ng cost ng ano yan. You guys are businessman. If you need to invest, invest. Nagbayad nga ako ng ng animated video maker, yung video robot. I paid 3,500. Pero yung 3,500 na yon, ano na yon? Lifetime mo na pwede gamitin yon. Bakit? Kasi kailangan ko gumawa ng lecture. So, download ka lang na app. And okay lang. Maraming app na one-time pay lang, guys. Maraming app na one-time pay. Huwag kayo mahinayan sa one-time pay. Ang mahinayan kayo yung monthly. Pag monthly naman, medyo mura naman. Minsan 150, 100 per month. Pero ang maganda ron, pag hindi mo na kailangan, pwede ka mag-out. Okay. Yung one-time pay naman, medyo mataas. Around $67 or ayun nga, sabi ko nga, sa $70, 3,500 yun. So, you have to invest. Okay. Lalo na pagdating ng araw na nagtatrabaho kayo. Okay. Then, ayan. Digital transaction and payment through cryptocurrency, Bitcoin, virtual money via virtual wallet. Ayan. Nung Pasko po, kala ko nakaligtas ako sa mga inaanak. Wala palang ligtas sa ganun. Bakit? Sabi ng inaanak ko, sabi ko, okay yan, di makapunta rito yan. Pero nag-text sa akin yung inaanak ko, sabi, Merry Christmas, Ninong. Ito, Gcash ko. Sabi ko, ba, okay ito ah. Sa Gcash niya hinihingi ngayon ang pamasko. Okay? Lahat po. Sinong may Gcash na dito? Diba? Sino na may Gcash dito? Ayan.
Di ba? Huwag niyo kayo hihingi ng pamasko sa akin. Pero ibig sabihin nito, it's becoming to become your wallet. Di ba? Part na ng buhay niyan. At darating ang time, lahat ng bagay bayaran niyo through GCash. Diba? Napaka-convenient nga sa akin. Bakit? May babayaran ako kay ganito, transfer ko lang yung pera sa kanya. May babayaran ako dito, pwede ko yung ilo-load ko lang. Hindi naman malaki. Ang pinakamalaking niload ko, 2,000. Tapos, unti-untiin mo na. Di ba? May binili ako sa Shopee, GCash. So, napakadali ng buhay ng pagbili. Time will come, even a sari-sari store will ask for GCash. Okay? Darating, sabi nga nila, di ba, balita, nawawala na raw yung barya. Di ba? Yung mga barya. Kasi lahat yung puro GCash na. Diba? And I am very sure, sooner or later, sabi ko nga, karinderya and sari-sari store will start accepting GCash. Pagbilan nga ng yellow, o sige, GCash mo na lang. This will happen. Diba? Sooner or later. Okay? Yan yun. Kaya, mag-start na kayo. GCash, Paymaya, yan. PayPal, yan, mga apps yan na payment, diba? Cryptocurrency, virtual money is ano. Ngayon daw, nag-hype daw ang Bitcoin. Okay? Bitcoin. An example of earning through Bitcoin is Kumu. Alam niyo yung Kumu or Bigo? Guys, Kumu and Bigo. Yung app na nag-host ka, kumakanta, sumasayaw doon. May nagbibigay sa'yo ng gift, diamond. Okay. Bigo host din ako, tsaka Kumu host din ako. Okay. I have a student na kumikita doon. Nakakabayad siya ng tuition fee niya kasi Bigo host siya. Okay? So, that is cryptocurrency. Yung diamond, nakaipon ka ng 50,000 diamond doon na mga nagbibigay sa'yo. It becomes 1,000, it can be converted to 1,000 pesos. So imagine kung may sandali lang yung 150,000 diamond, so may 3,000 ka na. Okay? So it can be converted, pambili mo or pang ano mo. Okay? So pwede mo i-withdraw through GCash. So virtual money is coming. Okay? Wife ko, walang kabilib-bilib sa kanya. Nung pinatry ko gumamit ng GCash. GCash na lang GCash, di ba? Hindi na ako inutusan magbayad ng kuryente, siya na nagbabayad ng kuryente sa ano. Hindi na niya ako inutusan. Okay? So convenience is the key. Okay? And especially ngayong pandemic, ayaw natin humawak ng pera. Ingat po kayo, lalo na yung mga barya kasi ang transmission ng virus dyan is hinawakan ko yung pera, may sakit ako, binayad ko sa iyo, nahawakan mo rin yung pera, meron ka ng nahawakan mo na yung virus. So ngayon, ina-encourage. 2 weeks ago, may napanood ako sa TV Patrol. Sabi, isang karindera, anin namin ng GCash, maliit lang naman yung namin, negosyo namin. Whether maliit o malaki, kailangan sumunod. Okay? We live near UST. And UST doon sa likod niya, dapitan. Ang daming kainan doon. At nung time na wala pang pandemic, umahanap ako ng pwesto doon, magtatayo ako ng lugawan. Ang pinakamurang pwesto doon, 40,000. Ganong katindi ang competition kaya tumaas yung price. Ngayon, isa-isa na silang namamatay. At pag dumaan ka sa dapitan, makikita niyo po, halos ubos na yung kainan doon. Na dati-rati ay ang dami-dami. Ang natitira na lang na kainan doon ay yung mga sumunod sa technology. Yung mga nagpa-partner kay Grab at kay Lalamove at kay Foodpanda. Lahat po ay namatay na. Okay? Ultimo yung Jollibee doon, patay na ho. Okay? If malaking kumpanya na aapektuhan, yung maliliit pa kaya. Kaya nga sabi ko sa mga micro-entrepreneur,
go with the technology. So sa Friday may talk ako sa DTI about digitalizing your business. Actually, libre yun. If you want, you just register po. Libre din po yun. May extending my invitation. And because of that, the power, total transfer of power from the manufacturer, seller to the consumer or the buyer. Because of technology, it's no longer, the power is no longer with us, marketers or sellers. Consumer has the power to choose. Pag binuksan mo, dati, nakita mo Jollibee, walang choice, kain ako sa Jollibee. Ngayon, pag binuksan mo yung app ng Food Panda, tambak ang habang listahan ng mga kainan na pwede mong bilhan. Okay? Gone are the days na nanonood ka ng TV, when lumabas ang ads, kailangan mo lang tanggapin yun as an absolute truth. Now, there is the internet. Diba sabi kanila, kung hindi mo alam, i-GMT mo. Sir, anong GMT? Google mo, tanga. Ano na talaga, i-Google mo. Hindi mo alam paano gamitin, pumunta ka sa YouTube, i-YouTube mo. Sabi sa akin ng school. So Yaw, hindi ka ma-attend ng seminar natin about our LMS sa training natin. Ma'am, hindi pwede schedule ko kaya nga ako part-time Paano mo nagagawa ngayon? YouTube. Di ba? Guys, ang daming tutorial sa YouTube. Anong sasabihin mo sa akin na hindi mo alam? Wala na tayong hindi alam ngayon. Teachers, that's a threat for us. We can no longer go to class without preparing. Bakit? Nakadata si student. Lalo na kami sa Binil. Libre ang wifi namin, nakabukas lahat. And bawat classroom, kanya-kanyang wifi. Ganon kagalante si Binil. Pagkano naman binabayad ng estudyante doon. Diba? Bawat classroom may kanya-kanyang wifi. Pag may sinabi ka, si student, sandali lang yan, i-google niya kung tama ay sasabi mo. Ganun po kadelikado ang magturo ngayon. Bigla may magtatanong sa'yo, Sir, ba't sabi dito sa sa Google, ganito daw yun. See, you have to prepare yourself. Even students, you have to prepare. Kasi ang daming, even yung mga assignment nyo, yung thesis nyo, don't think, hindi alam ng teacher nyo, kinopia nyo yan. Just merely using Google, they can check kung saang website nyo kinopia yan. Okay? So kung nagtitesis kayo, make sure, bigyan nyo ng panahon. Prepare for it. The same with teachers. Pareho tayo ngayon. Di ba? Because of technology na level. In terms of marketing and business, ang consumer natin ngayon hindi na tanga. They can always check with the internet. This is the funny thing, guys. This is the funny thing. Ang mga consumer ngayon, kagaya ninyo, mga kabataan, mas naniniwala sa internet at sa isang influencer kaysa sa mga kaibigan ninyo, kaysa sa magulang ninyo. Okay? Example, ito, bili ka dito, masarap daw yan. Ay, ma, sabi dito sa hindi raw siya masarap Mas naniwala ka pa doon sa pinanood mo sa YouTube na hindi mo kilala kung sino yun kaysa sa magulang mo. Tama ho ba? Tama? Di ba? Mas naniniwala si consumer. That is what you call the power of the consumer. Hindi na basta sinabi sa inyo, naniniwala kayo. Meron na kayong mga alternative source of information that makes you powerful. And that is going to be a very, very, very challenging job for the marketing people. Kaya future marketers, kung mahirap na po ang trabaho namin ngayon, I'm very sure, masihirap pa po ang trabaho nyo. Kasi hindi na madaling maniwala si consumer. Okay? And power has been shifted to consumer. Kaya nga, nauso po yung tinatawag nating engagement. Meron mga tinatawag tayong mga content, user content, diba? And which later i-discuss ko yung mga yon. Yun yung
Yun yung nangyari. Power are now shifted to the consumer. Consumer has the power to choose what brand they want because they are given enough information by technology. And for my final, sa akin pa lang to final prediction, the globalization. Sir, matagal na yung globalization, yes. But because of this pandemic, worse pa ang nakikita ko mangyayari. Kasi po, normally, when we say globalization, this is ang malakas na effect, ang effect nito yung mga malalaking kumpanya. But because of this globalization during this pandemic, they go beyond sa mga malalaking kumpanya at maapektuhan na ultimo yung mga maliliit na online seller. Bakit po, sir? Kasi pag bumili ka ngayon sa Shopee, mapapansin mo, sent through our shipping in China, sent from Indonesia. I bought a matchbox. Matchbox na laruan. Yung matchbox, isang piraso lang. Hindi pa yung isang piraso na yun ay galing pa Indonesia. Imagine this. If international retail store are entering the Philippines, ano ang mangyayari sa mga maliliit nating online seller? What will happen to our micro and small entrepreneur na kung pwede naman palang bilhin sa abroad kahit isang piraso ngayon, ang daling ipasok dito. Meron akong parating ngayon, na binili sa Shopee ngayon. Isang pirasong ito binili ko kahapon. Dahil nag-streaming ako, kailangan ko ng microphone para sa aking tablet. And I bought this. Nakasulat sa tablet ko para sa ito, isang pinapabili ko. Less than 200 pesos. Was shipped from China to the Philippines. Okay? Kung mangyayari yun, paano na ang negosyo ng maliit sa Pilipino dito sa Pilipinas? Okay? We have to level up our game. Sir, double-edged sword yan. Yes, I know. It's a double-edged sword. If they can come in, we can go out. Unfortunately, ilan ang pumapasok dito at ilan ang magtatangkang lumaban abroad. This is the time that we have to level up our business. This is a time that we level up our technology. Bakit po? Kasi po, kailangan natin lumaban. The retail industry are endangered because of this globalization thing. Okay? Kailangan ho natin pasukin din yung market ng iba. Hindi tayo pwedeng depensa lang. Kailangan din natin umupensa. Okay? Kung hindi, mabagsak silang lahat dito sa atin at wala tayo ibang source ng pagkukunan ng ating negosyo. Okay? The second part of my talk is 6 Hottest digital marketing trends for 2021 by Alex Catoni. So okay, so what's the first trend? Live videos. Okay? Itong nasa baba ng FB, this is my friend Salve. She's from ANC and minsan ako nag-guest sa show niya sa ANC. Dahil wala ng ABS-CBN, wala na ngayon ang show niya ay nasa Kumu. Usong-uso na ngayon ang live streaming. Bigo, Facebook has their live streaming, di ba? Ginagamit ko siya sa akin to my advantage in teaching kasi ang ginagawa ko, pinapasok ko estudyante ko sa FB group. Then, pag may announcement ako, ayoko na mag-type. I just open my FB live tapos magbibigay na lang ako ng instruction doon. Okay? Nagagamit ko. In business, yes.
magagamit din natin yan. And mas gusto na panoodin ng consumer natin ngayon yung mga live kesa doon sa mga recorded. Diba? Guys, sa TikTok nga merong live eh. FB may live. Okay? And I also do shows na I also have my own live streaming show. Yan makikita nyo rito. Ask the Marketing Sensei every Saturday. Diba? Live yan. And on a Sunday, afternoon, mamayang hapon, ay meron din ako isang show. Ang title doon, The Detention, wherein I feature my former student na nagiging industry leaders na sila ngayon ng kanya-kanyang mga industry. Business leaders, industry leaders. Okay? So, streaming is going to be very, very popular. Kaya guys, download na yung mag-try na kayo mag-stream. Brush up your communication skills. Lahat ngayon, sa Kumu, dami ko nakikita ng mga artista. Okay? Minsan nakakatawa eh. Sidekick sila sa mainstream. Pagdating dito sa streaming, sila yung bida. Kagaya niya, yung, alam mo, sino yung matabang maitim na sidekick lang na dati pa sidekick lang siya. Pero ngayon, siya na yung bida do sa kanyang mainstream. Si Moy Palaboy is also nasa Kumu. Di ba? Yung binabatok-batukan lang doon sa yun eh. Doon sa isang palabas na yung maraming butas yung mukha, yung parang si Jograt. Siya, sidekick, pero meron siyang sarili niyang streaming show. Diba? May mga hindi sikat. Kagaya yung mga natalo sa The Voice. Si Nino Alejandro. Nandun si Thor. Diba? And they do monetize. Okay? Live streaming. Ayun, Okay. So, yan yung magiging susunod na uso. Actually, nangyayari na eh. Diba? Nangyayari na. Second, audio content. Podcast. Okay? Hindi masyado dito sa Pilipinas but internationally okay siya. Ano ang advantage ng podcast sa video content? Kasi po, dahil ang podcast hindi mo kailangan titigan sa computer mo or hindi mo kailangan titigan sa cellphone mo. I-on mo lang siya para ka nang nakikinig na radyo. Okay? You can talk anything under the sun. You can there's a certain topic. There are a lot of apps out there na pang podcast at you talk about anything. Sabi ko nga, may mga community yan. At isa yan sa mga nabubuo na uso ngayon. Yung nagbubuo ng community. You talk about a certain brand, you talk about a certain product, how you love it. And that is already a content para that is already a marketing strategy para sa future sa isang brand. Okay? So podcasting. Not so popular in the Philippines but I think it pwedeng mangyari. Okay? Ito, baka ginagawa nyo na to. User-generated content. Okay. Sino po sa inyo may vlog rito? Sino may kanya-kanyang vlog rito? Wala. Ito ba ng kamay na to? Ba? May mga vlog. O may sinusubaybayan na vlog. Diba? Very popular rin ang vlog. Isa nga, unboxing nga lang eh. Okay. Ako, I'm coming out with my vlog. Tawag ko doon sa vlog ko, sa channel ko. Mga kwento ni Sensei. Oh. Anong gagawin ko doon? Meron ako mga unboxing. Ikukwento ko doon yung travel namin ng asawa ko, yung mga food tripping namin, kung kumakain ka sa restaurant. You just talk about it. Okay? You just talk about it. Anything under the sun. Users content. Ang pagkakaiba nito sa ibang sa iba ay it is your customer who create the content itself. Okay? Hindi ikaw yung gumagawa ng content. It's your customer who create the content and they post it in their social media account na nakatag ka.
Okay? Pwede ako magbigay ng sample, guys? Ha? Ito ginamit ko, TikTok. Ginamit ko dito, TikTok. May friend ako taga-Taguig po na excuse me. Dito. May taga-Taguig akong kaibigan na nagbukas ng kanyang milk tea shop or coffee shop. Okay? Guys, enjoy this. Okay? Another na brand na ginawan ko ng ganyan. Ito. Alert from low battery. Okay ba? Okay. Ano ang point? Ano ang point dyan? Sir, parang ka naman tanga eh. Actually, minsan, sana wala pong judgmental dito. Okay? Guys, sa akin, hindi masama ang TikTok. Okay? Hindi masama. Ang masama kung ano yung ginagawa mo sa TikTok. Okay? Alam mo, minsan may mga judgmental nakakainis na tao. Minsan nag-PPM sa akin, Sir, matanda ka na para mag-TikTok. Salulong ko, wala kang pakialam. Di ba? Huwag kang mambasag ng trip, wala kang pakialam. Okay? Wala, hindi kita pinapakailan. Alam niyo ba, guys, merong akong kukuha sana sa akin na speaker. Kukunin ako speaker. Nakita, may TikTok ako. Inatras. Sabi ko, wala akong pakialam. Bakit? Buti pa nga Trimex eh. May talent fee. Yung sa kanya nga, ang baba ng anong talent fee, mas patat po yung binibigay ng Trimex sa akin. Oh. Tapos, magre-reklamo ka pa dahil nagtitiktok ako. Bahala ka sa buhay mo. Di ba? Guys, walang masama sa TikTok. Ba't ako nag-TikTok? Kasi pinag-aaralan ko paano ko gagamitin sa marketing. Nagamit ko ba? Nagamit ko? Na-promote ko yung brand. Diba? Yan ang tinatawag na users content. Tanga yung nagmatras. Sana na ituro ko sa kanya yan. Diba? Ngayon, hindi nila magamit. That is what you call users content. Ngayon, ultimo big companies, Universal Robina, Chippy, are using TikTok for their promotion. NIPS are into NIPS. ABS-CBN, GMA are using TikTok for their promotion. I've been doing TikTok for the last 12 months. Diba? And the latest saan ko nagamit, ito po. Share ko lang po. Isang ginawa ko sa TikTok din. Dahil Go Negosyo mentor ako, and usually yung minementoran ko doon ay micro, yung mga maliliit na talaga yung nakikita niyo sa kalye na mga negosyo. I want them to learn marketing. But the problem with them is they don't understand English. So meron akong tinatawag na Marketing Tagalog version, MTV. Ito po yung aking MTV. Ano ang marketing? Taliwas sa paniniwala ng nakakarami, ang marketing ay hindi sales. Hindi rin to advertising at hindi rin to networking.
Ang sales ay ang resulta ng iyong marketing effort. Ang advertising naman at ang networking ay parte lamang ng kabuuan ng marketing. So ano ang ibig sabihin ng marketing? Ang marketing ay ang creation of value or yung tinatawag natin value proposition in order para ma-satisfy ang needs and wants ng ating customer. Ito ay sumasagot sa katanungan, bakit ko kailangan bumili sa iyo? Anong benepisyo makukuha ko sa pagbili sa iyo kaysa sa iyong kalaban? Ngayon, alam mo na. Okay. Okay ba? Pusuan nyo naman kung nagustuhan nyo. Di ba? Pusuan nyo naman. Oh, di ba? So, sabi ko nga, hindi masama ang TikTok. Ang masama, yung sumasayaw ka dyan ng kung ano-ano. Okay? But if you're going, it's like buying a gun. Dahil meron kang baril, masamang tao ka? Hindi. Pero pag ginamit mo yung baril sa masama, yun ang magiging masamang tao ka. The same thing po. Sorry, Prof. Sorry mga Prof na sana po makaulit pa ako sa inyo. Pero reality check. Ito po yung totoo. Diba? Kaya guys, kung may nagbabay sa'yo, enjoy nyo lang yung buhay nyo. Diba? Si Sir Jerry Yao, 44 years old na, isip bata pa rin. Oh, kaya nga ako hindi tumatanda eh. Diba? Never lose that kid inside you. Kaya nga ako nagturo para hindi mawala yung pagkabata sa akin eh. Tapos sasabihin nyo sa akin, hindi isip bata ako. Kaya nga ako nag-teacher eh. para bata lagi kasama ko. Ganun yan. And alam ng mga teachers yan. Ayan. Users-generated content. It's very powerful. Why? Sabi ko nga sa inyo eh. Di ba? Pag isang marketer ang naglagay ng commercial, sasabihin mo, trying hard, ibenta yung produkto. Pero, yung ginawa kong yun, na nag-i-enjoy lang ako ng TikTok, pinapakita ko lang, nag-i-enjoy lang kayo. Uy, si Sir, ang cute sumayaw. Oh. Pero, hindi nyo napapansin, naaalala nyo yung brand nang hindi sinasadya. Agree po ba? So, this is already a marketing strategy. Ayaw kasi ng mga audience niyo, lalo na in digital, na binebentahan nyo sila. Kaya nga minsan nabibwisit ako sa mga ahente. Pupunta sa akin, i-friend ako sa LinkedIn, i-friend ako sa Facebook. Ano ang objective? Tapos papadala na ako ng kung ano-anong flyer. Diba? Ina-unfriend ko yun. Okay? Guys, if you are selling in the future, never do use digital marketing in hard selling. Again, the power is now on the consumer, not on the seller. Pag masyado kang hard selling, mauubusan ka ng friend sa Facebook. Maniwala ka. Tapos minsan bastos pa, no? Nakikipost pa ng kung ano-ano sa mo, sa wall mo. Squatting. Diba? So, may power si consumer na i-click lang yun. Unfriend. Delete. So, useless. So, ano ang style nan? So, gawin mo entertaining. Create a content na masaya na wherein ilalike, i-share kanila. Diba? Misa nga, at video na nga. Napapansin ko, pag puro text yung nilalagay, pinopost ko, walang nagbabasa, walang naglalike, wala nga rin view eh. Pero pag naglagay ka ng video, wow, yan ka gagather ng ano. Guys, by the way, you can see that yung mga video na ganon sa aking YouTube channel kasi ini-import ko siya sa YouTube para mapanood ng mga micro-entrepreneurs at matuto sa. Alam niyo yung pangarap ko? Makakita ng isang magbabalot, yung ordinary magbabalot, balang araw, na kinekwento sa akin yung kanyang 4-piece strategy. Okay? Pangarap ko yun. Diba? Sana yung teaching ko umabot sa level na yun. Kaya nga ako nag-go-negosyo eh. Yung nag-fishball, yung nagpa-barbecue sa kalye. Ay sir, ang product ko ay barbecue. Ang price ko ganito. Ang promotion ko, nagbibigay ng flyer. At ang distribution ko dito po sa kalye.
Kasi ang mentality po ng entrepreneur natin, pag micro sila, hindi nila kailangan ng marketing. Mali po. Everybody needs marketing. Okay? Yung sarili mo nga kailangan mo i-market Bakit? Okay. Boys, hindi mo ma-market sarili mo. Paano ka magkaka-girlfriend? Kaya wala ka jowa Oh, di ba? Hindi ka nagma-market ng sarili mo, kaya wala ka jowa. Oh. Kita mo yung isa, yung best friend mo, may jowa. Nag-market siya. Yan. So user-generated content will become very popular. Mas gusto mong pinapanood yung review sa YouTube kaysa sinabi ng nanay mo na maganda yan. Kaya nga, kaysa kita nyo to, hindi ko paano. Kasi ilalabas ko to sa unboxing. Okay? Unboxing. Okay, ano to? Mamaya, kwento ko kung ano to. Okay? Watch out for this sa aking YouTube channel. Unbox yun. That is user's content. Okay? Brand activism. Okay? Ano to brand activism? Dapat ngayon, ang brand daw, dapat may pinaglalaban. Kasi yung mga consumer ngayon, wala siyang pakialam if the brand is good. Ang may pakialam siya if the brand is good plus the company are doing good things. Let me show you a ad by Pantene. Pantene has been struggling to maintain its emotional relevance with its target consumer for the past few years. So with this experimental campaign, we set out to spark a conversation that would truly resonate with her. We had conducted a research that stated that 70% of men actually think that women need to downplay their personality to be accepted. Even more surprising was that 58% of women agreed to this fact. This then became the foundation of the campaign to highlight the gender biases and double standards that still exist today. It was the combination of a very strong creative asset and a robust TrueView plan that led to the Pantene campaign to generate or deliver the best ever in terms of number of views and even the full view rate across any P&G ad that we've had. The video itself garnered 31 million impressions, but the pickups across October to December from all the press and global media sites, they actually reached almost 200 million impressions. The affinity targets that we used with the Google Display Network improved the performance of the views and the actual view-through rate for the ad. On November 17, our views really surged because that's when we started promoting on YouTube via TrueView placements. So that was an average of about 50,000 views daily. By the first week of December, we were hitting 90,000 daily views already. With all the online sharing that was happening, it actually hit our global influencers like Sheryl Sandberg. That's when she shared the video and we landed 100,000 views daily, where today we're already at 46 million views. If we had launched this in the Philippines 10 years ago, it would have stayed in the Philippines. But because we used YouTube, our message became a global message, and it went far beyond our expectations. Okay. So sa mga hindi pa nakita kung ano yung ads na to na nilabas na sa iyo, this is the ad itself. All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces, bright and early for their daily races, going nowhere, and their tears are filling up their glasses. No expression, no expression. Mad world, mad world.
Okay? So, this is oops, so this is another characteristic ng modern consumer, the millennials and the Gen Z. Okay, they support brands that have CRM, yung corporate responsibility. So, I'm not good at the corporate responsibility at wala sa image ko po. Na may corporate image. But right now, kayo mga kabataan, usually you support yung mga may gano. Yung mga may issues na, ang daming issue. Racism, gender biases, yung air protection, di ba? Mga ganon. Kaya nga meron mga campaign na yung strawless. Ano. So you support this kind of brand activism. But be careful using brand activism just for the heck na meron kay brand activism. Alam ng consumer kung totoo yung activism nyo or hindi. May iba kasi naglalagay lang para sabihin meron sila meron silang pinaglalaban, pero hindi nila sinusustain yung activity na yun. Kaya minsan nawawala. Okay? Nawawala. Alam ng consumer if you are sustaining it or not. So yun yung isang So expect more brand activism to coming in the next few months. Kasi ang ganda naman kasi ng pag may pinaglalabang ka eh. Diba? It gets the attention, it gets the message across. Okay? And may brand recall. Okay, and we're Ito, branded content. Okay. So branded content talks about yung produkto mo, branded entertainment. Yung produkto mo ay hindi na napapanood sa labas ng show. So what do you do sa branded entertainment? Nilalagay mo na yung brand sa loob ng palabas. At madalas na mangyayari sa atin yan. Normally, nakikita ko, natutuwa ako sa ganyan. Kasi po, yung nakikita mo sa mga international movies, ang problema ko pagka local, ewan ko ba ba't pag local, nakokornihan ako pagka local kasi binabanggit pa yung parang pinipilit na ipasok yung brand sa loob talaga. Kagaya nung isang araw na sa barberia ako, hapon yun, nanonood ako ng kay Coco Martin, probinsyano, sa doon sa eksena na yun, kasama niya si Jaime Pabicat. Tapos tinitimpla niya ng kape. Basong-baso pa lang, makikita mo, alam mo na ako anong brand. Kinuha niya yung baso, yung pula at may gold lining. Tapos may okay na sana eh. Yung color pa lang, di ba, sabi natin sa subject ng brand management, the color can be a brand itself, part of your brand element. Hawak niya yung baso. May nakasulat pa, Nescafe. Okay. Hindi pa siya natuwa doon. Kinuha pa niya yung sachet ng 3-in-1. Hawak niya. Kailangan nakahawak na nakalabas yung brand. Tapos dahan-dahan niyang pupunitin. Tapos yung walang, isushoot niya sa kape, at yung lalagyan ay ilalagay niya sa lamesa na nakatayo. Di ba OA? Nagtimpla ka ba ng kape, tinatago mo pa yung supot? Di ba hindi, tapon mo na? So, syempre, branded entertainment eh. Pinoy style eh. Tapos bigla pa siya nagsabi, yeah, me. Ay, putra, sabi ko. Diba? Kalokohan na yun. Hindi kagaya, pag medyo makita internationally, kahit ibang Avengers, mga ganyan, mga Marvel, meron kang makikitang brand. But very subtle ang dadaanan lang ng camera. Tapos, okay? Pero alam nyo kung ano yung pinakamatinding branded content o branded entertainment na nakita ko? Panoodin nyo tong trailer na to. okay, and we're rolling and action. Just go ahead when you're ready. Sorry, I wasn't listening. I've just been bat mailing on my bat phone. Yeah, can you just do the line, please? I'm Batman. No, the other line. Oh, right. I'm supposed to say some baloney about how you shouldn't click that skip button.
Yeah, the sooner you do that, the sooner we can show people the trailer for the Lego movie. Fine. Crank up those subwoofers, dude, and check this out. Good morning, apartment. Ready to start the day. Jumping jacks, hit 'em. 1, 2, 3. I am so pumped up! Yes! Overpriced coffee. That's $37. Awesome! Everything is awesome. Oh my gosh, I love this song! It's cool when you're part of the team. Everything is awesome. No, guys, wait up! Where am I? Come with me if you want to not die. What is happening? You're the special. And the prophecy states that you're the most important person in the universe. That's you, right? Yes. That's me. Relax, everybody. I'm here. Batman? Awesome! Who are you here to see? I'm here to see your butt. Oh my gosh! Pow. Wham. First try. My fellow master builders. Hello. Lord Business plans to end the world as we know it. There is yet one hope. The special has arisen. I know what you're thinking. He is the least qualified person to lead us. And you are right. A house divided against itself would be better than this. Abraham Lincoln! I'm not the special. I'm just a regular, normal guy. You have the ability to be the special because I believe in you. Robots, destroy him! Aloha, loser! We'll wing it. It's a bad pun. Take him to the melding chamber. Isn't there supposed to also be a good cop? Hi, buddy. Would you like a glass of water? Yeah, actually. Too bad. We are entering your mind. What? I don't think he's ever had an original thought. That's not true. Introducing the double-decker couch. So everyone could watch TV together and be buddies. That is literally the dumbest thing I've ever heard. Let me handle this. That idea is just the worst. To the Batmobile. Dang it. To the invisible jet! Dang it. Okay. Sir, nasaan yung, ay, teka. Mali. Nasaan po yung branded entertainment na yan? Actually, the whole movie is branded entertainment. Di niyo napansin, buong time na pinapanood niyo yan ay binebentahan kayo ng Lego. And spoiler alert po, sa ending niyan, yung, di ba mahilig na tayo manood ng yung binabantayan natin yung ending, merong mga may ikling short movie na nadadagdag sa likod. Sa ending yan, pinakita, all these things happen in a basement ng isang bahay na may dalawang batang naglalaro. Okay? The Lego brand is dying until they come up with this movie. Na binibentahan na ng batang nanood niyan. Na paglabas mo, bumili ka ng Lego. And gladly, that crazy trick worked. Okay? Lego na yan, bata pa ako, Lego na yan. But ngayon, are you still willing to play Lego? Wala na. Yung sa generation nyo nga, patay na Lego eh. But because of this movie, binalik nila. And children are starting to play with Lego again. Yung papangkin ko, nagulat nga ako, papabili ng Lego eh. Sabi ko, buhay pa ba yung ano na? Pero, galing na marketing niya. Diba? Ito, that is nostalgic marketing. Okay? Voltes 5 Legacy. Bakit siya mabenta? Bakit ako bumili? Ito nga pala. This is a Voltes 5 Mini. This is a Voltes 5 Mini. Hindi po ito yung DX version. The DX version po, yun yung 35,000 isa. Ito yung nabili ko lang ng 2,000 plus. Okay? Okay, di ba sinabi ko sa inyo kanina, katanungin ko yung mga teacher nyo. Mga sir at ma'am, mga kaedad ko, lalo na mga sir, ano po yung ginawa nyo during the pandemic? Netflix are showing Voltron. Dinalik nila si Voltron. Of course, I love Voltron. Kabataan ko yan eh. And that is what you call nostalgic. Nostalgic is yung, ano yan eh, pain yan eh. Sabi nila pain daw yan. Pain na namimiss mo yung kabataan mo.
Di ba? Yung nag-throwback ka, namimiss mo yung kabataan mo, at kung nakikita mo yan, it reminds me you of something during your childhood. Probably a food. Di ba? Sabihin natin yung mga teacher. Tanong natin sila, sir at ma'am. Sir, ano pong naalala niyong pagkain or merienda or baon niyo nung nag-aaral kayo na very nostalgic sa inyo? Anybody po? Anybody po? Sa mga professor po dyan. Nung nag-aaral kayo, siyempre, nag-estudyante rin kayo minsan. Ano yung nostalgic sa inyong merienda nyo noon? Na binibili nyo? Ako isa, alam niyo ko, no? Yung pretzels. Alam niyo yung pretzels? Yung Jack and Jill na stick na may tsokolate. Ayan, nostalgic sa akin yan. Oh. Sina Sir Ma'am kaya, ano kaya? Yung panahon ko, Voltron. Nilabas nila yung Voltron ulit ngayon. Actually lahat yan, napanood ko na yung yung buong season, hanggang season 7. Napanood ko sa Netflix. Bakit ko siya pinanood? Ba't ko binili yan? Ba't bumenta sa akin yung palabas? It's because naalala ko yung kabataan ko. Okay? Kung pinapanood ko yan, at nagkaroon pa ako ng laruan na Voltron na gano'n. Hindi nga siya kasing ganda nung dati, but it brings back happiness for me. Okay? It brings back happiness for me. The reason why I bought this toy is also it's very, very nostalgic. Lalo na nung nakita ko na ilalabas nila yung Voltes 5 Legacy. Di ba? So, ay, gusto kong bumili. Tapos nagtititingin ako ng mga review. Nagtititingin ako ng mga video. Diba? And ang pinaka-gusto ko talagang bilhin yung talagang GX. Yun na tawag ni Michael V doon, ni Bitoy, the grail of all Voltes 5. Diba? Yung mechanical eagle pa na naglalanding sa likod niya. Yun po. Those are nostalgic. Yes, sir. Si Jerry bad idea. But yun nga yung point nun, ng nostalgic marketing. It's a time machine that brings you back kung yung panahon na masaya kang ginagawa mo yun. Okay? And madaming mga strategy sa mga advertising ngayon na ginagamit nostalgic. You notice yung mga ads ngayon, nostalgic. Kung bata pa siya, kung ganitong ano siya. Diba? Even yung mga short stories na ginagamit sa viral video are using nostalgic strategy. Okay? I happen to teach digital marketing sa masteral ng Binild, and isa sa mga topic na pinag-usapan doon ay pop culture and ito nostalgic marketing. Na-invite ko yung isa sa mga organizer ng Toy Convention. Sabi nga niya, ToyCon bumebenta sa mga edad namin, yung 30 to 40 years old pataas. Bakit? Kasi hindi naman mapapansin mga kadalasan ng mga sinasabi ngayon. Yung mga, sino dyan ang mga batang 80s, batang 90s? Ayan, kami po yun. Kami yung market nun. At naaalala namin nung kami yung nag-aaral, kami yung estudyante. Diba? Yung time na kami yung gumagawa ng cheating, nagbubulak-bulak kami sa klase, tumatakas sa diba? Ginawa rin namin yan, guys. Diba? Ginawa rin namin yan. Kaya sabi ko kasi sa estudyante ko, kung plano nyo mag-cheat, wag na. Kasi ginawa ko na yon, mahuhuli ko lang kayo. Alam ko, bago nyo palang, iniisip nyo palang, alam ko na yan. Okay? So yun yung naging very nostalgic sa amin. Bumebenta daw ang ToyCon, not because of the kids who want to buy toys. It's the parents who love these toys before, but they cannot buy. The same thing. Okay. Wala akong Voltes 5 nung araw. Pero ngayon, kumikita na ako, di ba? Bumili ako ng Voltes 5. Kaya nandito sa opisina ko itong Voltes 5. It's because hindi ko madala sa kwarto ko. Baka makita ng asawa ko. At mag-bolt in sa ulo ko. Yun ang delikado doon. Di ba? Pag nakita ng asawa ko, baka mag-bolt in sa ulo ko. Kaya tinatago ko dito yan. Hindi ko pinapakita na kanya. Dito ko lalaruin sa office. Office yan. Pag nagbuksan ko na. Diba? So, this makes you happy. And sabi nga sa marketing, you should not only touch the mind of your consumer,
you should also touch the heart. Diba? Cognitive, affective, then you proceed to conative. The action. Diba? Inisip ko, bibili ba ako dito? Oo, bibili ako kasi loves ko si Voltes 5 eh. Na umabot sa point ng sino dyan yung nanonood ng Power Rangers noon? Diba? Panahon namin ng mga teachers nyo, Bioman pa. Sir, ma'am, naalala nyo yung Bioman? O, nagpre-pretend pa sila maging Pink 5. Diba? O, yung si mama. Lalaki, babae, pareho doon yung time na yung Bioman. O, tapos yung mga boys of the 90s, paborito si Scheider. Hindi ko niya gusto si Scheider, gusto niya doon si Annie. Diba? Kung gusto nyo malaman kung bakit, panoodin nyo na sa YouTube kung bakit. Okay? Nostalgic. Very powerful way of doing marketing. Okay? Because you are always touching the heart, the memory, yung mga bagay na hindi na nila maibalik. Kasi matanda na sila. Tapi nga, di ba? Yung mga bagay na hindi na maibalik. At sa pamamagitan ng, di ba, yung mga ganito, nababalik namin yung konting kasiyahan namin. At yun yung ginagamit nila sa mga, sa mga products. Especially yung mga product na matagal na, luma na. Di ba? Na mga, Nestle, as a good example niyan, di ba? Bata pa siya, umiinom na siya ng gatas na to. Umiinom na siya ng Milo. Ngayon matanda na siya. May anak na siya. Milo pa rin iniinom ng anak niya. See? So, maraming ganun. It touches the heart and sabi ko nga yung Voltronet, nagtsagaan ko panoodin yan. At papanoodin ko rin yung Voltes 5 Vegas na yun. Sana hindi sila magsampalan at magsabunutan kasi yung writer daw niyan ay tagasulat ng mga telenovela nun. Sana hindi sampalan at sana laser sword pa yung gamitin ni Voltes 5, hindi yung magsampalan at sabunutan. Okay? So, as a summary, what do I think? The pandemic did not create the new normal. Whether there is COVID-19 or not, new normal will come. Itong mga bagay na to, kinabilis lang ng pandemic to eh. Tutuusin lang, matagal na yan eh. Di ba? Yung, lalo na yung first part na sinabi ko, matagal na pinaplano yan, hindi naman tuloy-tuloy. But kinabilis ni, kaya sabi ko, whether may COVID-19 or wala, mangyayari at mangyayari yan. It's just a matter of time. It's just expedited due to the pandemic. Again, I'm Jerry C. Cocaboyao. I'm the Marketing Sensei PH. I'm a certified professional marketer Asia, certified professional marketer Philippines, certified professional marketing educator, and MBA. And this is my contact number and my email address. Go to my website. And of course, syempre, like me on my Facebook. Okay, as the Marketing Sensei PH. Yung sa page ko po. Thank you. Alright. Thank you very much and may the force be with you. Yes. Yay, Powerful. thank Thank you so you much, so much. Yes, Prof. Jerry Yao. Let's give a big hand, a virtual applause for that very interesting. No? So all throughout we stayed, nakaka-enjoy yung shinare sa atin ni Prof. Jerry Yao this morning, no? And I'm glad to announce, no, Sir Tony, Prof. Jerry, that we were able to reach up to 500 participants. Na max out po natin ang Zoom natin, and Yeah. some are actually watching now. Naka-live po tayo sa Facebook ng Trimex colleges. So meron na tayong 54 participants here. Marami tayong nakapag-join dito. I just like to call out, no, parang yung mga nag-support sa atin from Prime Tech Oil Inc. Yung pinaka EVP and COO, she's watching with us today, this morning. Mark Garcia, Miss Jessica Yara, and then meron ding from PSG Global Solutions, Miss Marie Joyce de Guzman, ang aming Yes. payroll master. And from the Senate, Miss Gina Del Yomes from Senate of the Philippines, diba? Yes, Natawag si ko Miss siya kanina. Gina. Oo. Yes po, from Senate of the From the Philippines po Senate si of the Miss Philippines. Gina. And Ma'am Bennett, you also have participants from other schools, as we mentioned kanina, from the Cebu Technological University, the Laguna College of Business and Arts, and Colegio de Santo Cristo de Burgos. So, guys, thank you so much.
for joining. Yes. So we will still have some upcoming seminars pa po. So please stay tuned. Ano lang po tayo, no? Check lang sa Timex colleges na Facebook sa mga susunod pa. That's on March 28. And then meron pa tayong upcoming. So thank you so much, Prof. Jerry Yao. No, Thank you din napaka-interesting po. ng topic. So Nag-enjoy po ako sa kwento ko. yeah. We also enjoyed your entire talk, sir. Yes, and it also shows no yung mga chats ng ating mga students all Non-stop. throughout. Prof. Jerry, ang dami nilang Oh. mga sinishare na na feedback and comment. And Wow. I think it's high time that we give naman some opportunity for our students and for everyone, lahat ng participants natin today for question and answer. So Yeah, yung may so if mga you have any questions, guys, you feel free to write your questions in the chat box, and we'll read your questions and we'll ask them to Sir Jerry. So if you have questions, type nyo na. Oh, madalang Yes. mangyari yan. Madalas ako nagbibigay ng question eh. Ayan, so this time, di ba, we will be throwing some questions, wonderful questions to Prof. Jerry Yao related sa kanyang talk, no, this morning. Ayan, so let's check. You may feel free to to input your questions sa ating chat box. We can Ito also po. check sa ating Facebook. Sir, ma'am, meron dito isa. Yes, Ask ko lang po kung taga San Pedro si Sir Propio. Hindi po, taga Tondo po ako, pero madalas ako maimbitahan sa San Pedro at sa Santa Rosa. Ngayon, pati sa Binyan na pala. Ayan, pati Binyan po, sir. Ayan, and sa susunod, no? Baka pati sa Quezon City. Great. Yan. So may mga comments na lang po dito. Wala po bang questions? Actually, we have one question, Ma'am Bennett. Let me read it for everyone. Si Crystal Gay na naman, which is palaging nag-question sa mga webinar. Sabi niya, sir, if you will be given a chance to choose a product na i-endorse ng bongga, what will it be and how are you going to endorse it? Number one, ang rule ko dyan, pag i-endorse ko, kailangan, gusto ko yung product. Kasi, yan eh, you have to remember that your credibility goes with it. Okay? Before you, kahit sino sa inyo, kasi ngayon, alam nyo, hindi kailangan artista ka para makapag-endorse ng product. Meron ako mga estudyante na nagbibigo lang, tapos pinapadala sila ng produkto para i-endorse. Okay. Guys, sa umpisa, syempre, gusto mo di ba? Nabibigyan ka ng ang lang is, you have to always remember, your credibility goes with the product. So, before you endorse a product, make sure it's okay. Okay? Right. Hindi yan basta tanggap lang ng tanggap. Ma'am, pwede ko bang basahin yung Disan may nagtanong ng direct message sa akin? Yes po. Yes. Okay. Nasagot ko po kung sino po yung nagtanong nun. Number one dun is yung product quality and kailangan ikaw mismo ginagamit mo, gusto mo yung produkto bago mo endorse yun. Okay? Because people will always go back to you para tanungin ka. And sabi nga nila, dapat nandun ka sa level ng loyalty mo na tinatawag na brand champion ka na. Okay? Kaya kami ng mga marketer, very careful kami mag-choose ng aming endorser or ng aming brand ambassador. Kasi whatever mangyari doon sa brand ambassador will definitely happen to our brand. Share ko lang ha. Meron akong dating kliyente, brand ng travel bag. Okay? Yung kinuha niya bagong artista galing sa Starstruck, yung Perez. Nakalimutan ko na yung first name niya, Perez niya. Unfortunately, yung artista nag-suicide. Okay, nag-suicide. Pati yung brand, patay. They have to change the brand itself. Yeah. Okay, so ganun, affected. Yeah. Ganun siya kadelikado. Kaya minsan ingat na ingat talaga kami na bina-background check namin. Ultimo, kahit sabi mo artista na yan, i-background check mo. Diba? Maraming mga artista na nawalan ng mga endorsement. It's because of their nasira, may mga image sila nasira. Number one yan, kilala nyo na isa. Diba? Yung taga-ABS-CBN na ang dami-dami niya endorsement dati. Biglang pumatol siya sa isang
naging siya masyado sa isang artista rin nakasama niya tapos nawala na yung girlfriend. Ngayon nag-translate sa mga third. Okay. So be careful. Ayan. It's both Yes. beneficial to both. Then ma'am, Agree, itanong oo. dito si Ma'am Mercedes Medico. What are the ways to market a product in this new normal, sir? Okay. Product. Depende po sa product. Number one po yung essentials. Kailangan yung product mo essentials. Ito po, hindi po essentials. So bakit siya bumenta sa akin? Again, it's because of nostalgia. Feeling. Kaya bumenta sa akin tong seller na to is because sinabayan niya yung trend na ginagawa ni GMA. They are promoting Voltes 5 Legacy. So sinakyan nila, nabenta siya ng produkto. Meron silang ginawang community na tinatawag na sa Facebook na tinatawag na Voltes 5 fan group. Join ako doon sa community na yon. And naengganyo akong bumili kasi ang daming bumili, ang daming nag-review. One, probably a tip for you to create, depende kasi sa product yan. If you are into food product, definitely you need to go with technology. Again, with current situation, 30 to 50% lang ang pinapapasok sa kainan. Hindi po kumikita ang mga kainan ngayon. Considering the rent. Ang taas-taas po ng rent natin dito sa Pilipinas. Wala po tayong rental ceiling. Kanya-kanyang pataas ang At even yung mga malalaking mall, hindi sila nagpapatawad kahit kung may pandemic, hindi nila tinatanggal yung rent. And rent is the biggest fixed cost you have in your business. Agree, diba? yeah. Yan ang pinakamasakit eh. Diba? Pagdating ka ng unang araw ng buwan, meron ka ng kailangang bayaran at the end of the month. Right. Whether may negosyo ka o wala. And opening a restaurant with 30% capacity, that's crazy. That's crazy. Hindi ka kikita nun. Yes, diba? lugi. Lugi yun. Kaya pumunta kami sa isang Eat All You Can sa Tongyang Plus. Pucha, meron na palang oras ngayon ang Eat All You Can. Kailangan 3 hours ka lang maximum doon. Tapos nun palalayasin ka na. It's because hindi ka gaya nung araw na gusto mo 8 to 8 ka doon eh. Wala silang pakialam eh. Unlimited. Hindi na sila pwede mag-unlimited. Kahit pumunta kay Romantic Baboy, kumain ka sa mga samyupsal na unlimited. Samgyup. Diba, ma'am? Hindi na ngayon Eat All You Can na unlimited oras. May time na sila. May time na siya kasi because of the yung arrangement, hindi sila kumikita. Right. And the only way for you to earn is kagaya yung to take advantage of people like us, mga teacher. Diba? I'm a teacher. My wife is a teacher. Normally, nag-online class kami mula 8 o'clock in the morning. Ako, 8. At least ako, 8. Siya, ang klase niya nagsisimula na 7 o'clock sa UST. Okay? 7 o'clock. Pag napansin namin ng oras, it's already 12 o'clock. Ano po ang diferensya ngayon na napansin namin? Nung may school, bababa lang ako sa baba, may canteen. Ang problema po namin ngayon, yung bahay ho namin, walang canteen. Ngayon, di ba? So, walang magluluto. Dalawa lang kami dito sa bahay. Walang magluluto. Challenge. Oo, challenge yun. Extra challenge. Wala na magluluto. Wala pa maghuhugas. Di ba? So, ano ang solusyon sa problema? Wala kami magawa. Kailangan namin mag-food panda. Kailangan namin mag-grab. Order talaga. So, dito na bubuhay ngayon. Yung mga grab and even you can create packages. Delivery. At kung magaling ka nga pwede mo na i-kontrata yung isang company na sa'yo na kumuha. And ngayon, even yung mga nag-o-office, papasok sa office, hindi na sila feel safe pag bumababa sila kumain. Hindi na sila feel safe. Mas prefer nila yung may naghahatid na rin sa kanila. Ganun po. Ayan, sige. Thank you, what Prof. There's one more question. I think ito yung galing naman sa Facebook, no? Kasi meron tayong mga participants na hindi na naka-join sa Zoom dahil na-reach out na natin yung max, no? Na-reach na natin yung max na participant. So, from Jerfax, Tuba Maestrado. So, our question po, how does the product and services fit into daily workflow? Ayan. So, how does...
How does product, paulit na ako, And ma'am. apo, sir, sabi niya po, how does the product and services fit into daily workflow daw? Anong ibig po niya sabihin? Hindi ko po nakuha yung tanong. So I think siguro sine-check niya na paano, I think yun yung na-discuss ni Prof kanina yung business in the new normal na mag-fit daw ng daily workflow yung mga products and services. Oo, hindi specific, hindi exact yung question ni Jerfax Oo. Opo. Sorry, pero Jerfax, is you, you can PM me and kung ano mag-usap tayo. Ayan, I probably I can extend that. magpe-friends na sila. Ayan. And And then there actually, are guys, very informative yung page ni Prof. Jerry. I've been to his page and madaming videos uploaded. And I Yes. watched some of the videos and madami talagang information about marketing. Actually, Prof, yung isa sa mga priname mo na video kanina, napanood ko siya sa sa Facebook page Sa mo na. Facebook. So, nakakatuwa na share. Alin doon? Yung TikTok. pagma-market mo doon sa milk tea, tasing sa TikTok. Ayun, kwento ko lang yan. Kwento ko ito. Saan nagsimula yan? Nanonood lang ako ng TikTok. Tapos merong, yung kilala niyo si Simon, yung na huli sa SM Mall kasi nagsasasabi siya doon. Kinafollow ko siya. Ang ginagawa nila ngayon, kasi they are trying to monetize TikTok. So what are they doing is they are giving ring lights, tapos sa mga followers nila, tapos sumasayaw sila ng ganon. So a crazy idea, sabi ko, as a marketer, why can't I help this brand? So inumpisan ko siya doon sa isang pinagkakarwasyan ko sa Binondo. Katuwaan lang, di ba? Total, gusto rin magkaroon ng content eh. Di ba? So ginawa ko yun. So doon ko nakuha yung idea. Why not? Kung ano yung mga gusto kong brand, I can start working with them. Diba? Eventually, by doing so, baka merong mga siraulong brand din dyan na gusto magpasayaw sa akin. Diba? That is may nagtanong kasi dito tungkol din sa paano ka magkakaroon ng endorsement. Parang po banda ito, itong negosyong to. Diba? Yung itong mga sa streaming, parang banda po to. Magsisimula ka sa libre. Pati po itong public professional speaking, nagsimula po ako, libre po lahat. Actually, bigyan lang ako ng Big Mac or ng carbonara, magsasalita na ako, ganun ho, ka-cheap no. I started talking 2008 po. Dati po akong, ng mga speaker, sa Philippine Marketing Association, may mga big names dyan, na madalas invite ng school na maging speaker. Ako po yung assistant ng speaker. And pag wala po yung speaker, ako na po yung nagtotok. Ready ka na, Prof. Oo, ganun ako nagsimula. Hindi pa ako nagtuturo nun, hindi pa ako teacher. So, kapapanood ko sa kanila, nagtotok ako. Tapos, iniimbitan ako. Siyempre, umpisa, parang gig yan eh. Wala kang bayad, di ba? So, practice. Tapos, nung nagturo na ako sa college. Then, eventually, pag nagtuturo ka, nag-aaral ka rin kasi, di ba, ma'am? Hindi ka pwede, nag-aaral ka, so may bago ka natututunan. Nang nilalagay ko sa toko, eventually, nung bandang huli, ang nag-hire na sa akin, yung mga company na. So, yun yung sasabing, kailangan magsimula ka sa simula nang walang bayad. Ganon din sa streaming. Siyempre, nag-i-stream. Kailangan ko dyan magkaroon ng maraming subscriber, kailangan maraming nagla-like sa akin. And, gaya ni Bitoy, si Michael, yung mga Voltes 5 na binibigay lang sa kanya. Libre. Bakit? Kasi sasabihin niya, thank you kay Great Toys. Doon yung nabira. Ina-unbox niya yung kanyang Voltes 5. Tapos, sasabi, ay, ang ganda nito, this is the grail of all Voltes 5. Eh, syempre, kami mga collector, kami mga batang 80s na patay kay Voltes 5 at may trabaho na ngayon, yun ang pinag-iipunan namin. Diba dyan pupunta yung pera dahil nakita namin. That's brand endorsement. At kung meron akong dating kasamahan sa PGMA, so dati siya noon, teacher na ako, ngayon may asawa siya, ang pinipicture niya lagi sa kanyang blog ay parenting. Diba? Ano gagawin? Yes. At inimbento ko siya to talk about yung mga ganito, about vlogging sa digital marketing class ko sa Masteral.
At sabi niya, kwento niya, alam mo, una katuwaan lang to eh. And Diba? later on. Oo, katuwaan. Tapos bigla may tumawag sa akin, pwede mo bang endorse yung product namin? Tapos pinapadala na siya ng... Nag-start na. Oo, nag-start. Nang pinapadala na siya ng EQ. Na-enjoy pinatagal- Opo, yung EQ. Yung brand na EQ, yung diaper ng bata. Yes. Ma'am, libre siya ng EQ for life. Because of that. Wow. Oh, Diba? Eh, ang mahal ng ano ha? Ang mahal ng diaper ha? Diba, ma'am? Siya, Oo nga. basta pinapakita lang niya, pinapalitan niya yung diaper yung anak niya, gamit niya yung EQ. EQ, yes. Ganun na po. Na-endorse na. Oo, ang dami na pong brand na pumapasok na magpa-endorse sa kanya. She works for Smart. And as a part-time, nag-vlog lang siya, kwento lang niya. Eh, alam mo, minsan swertehan din, ma'am, eh, di ba? Na may nakagusto sa kwento mo at may nagtangkilik sa'yo, tapos nakita ng Tuloy-tuloy marketing. na. Oo, may nakita ng marketing na yung audience mo pala, yung target market niya, ano ka niya. And ngayon po, mas gusto na namin mga marketing na kagaya ng mga ganyan ang maging endorser kasi walang hard selling. Right, agree. Oo, Pag Prof, we artista, still diba? have... Eto, meron pa tayong 2 more questions. So, last na lang to. Ano na rin natin, no? Medyo i-cut short natin kasi it's past na lunchtime yan. But we appreciate na napakaraming input ni Prof. Jerry. But siguro one last question na lang, Sir Tony. What do you think? Ito, i-cater lang natin yung Ayan. Cater lang natin. So dito, ano po ang masasabi nyo about Lazada at Shopee? Advisable po ba maging seller ng Lazada at Shopee? Okay. Okay siya, malaki yung market niya, pero ang tindi rin ng labanan sa Shopee. Ng competition. Okay. Ang kalsat pa sa mga kalaban mo dyan, international. Like I mentioned, may nabibili ako sa Shopee na galing pang China, galing pa Indonesia. Okay? Matindi ang competition at mahirap mapansin. Okay. May talk ako about digital marketing. Hindi ko sinasabi sa digital marketing na using digital marketing is free. Meron ho siyang process. Yung tinatawag pong POE framework, POE. Paid, owned, and yung E is this is the tip of my tongue. Kalimutan ko yung term. But magsisimula ka talaga sa paid. If I were you, I would suggest hindi lang ka lang gumamit ng Shopee or Lazada. Magkaroon ka rin ng sarili mo ng website. Maraming website po na mura dyan. There is GoDaddy. There is, yung ginamit ko, Shopify. Ang maganda sa mga website na to, tinuturuan ka rin nila gumawa ng paano mo i-set up yung may tutorial. May tutorial, may marketing. At tinudugtong na rin niya yung pinost mo sa website mo sa Facebook at Instagram. Ayan, so, diba? Content ka na. Actually, yan, that's what I noticed na lahat, everything is uploaded na rin. Parang matututunan mo na rin siya if you're willing. So, thank you so much, Prof. Jerry. So, I know marami pang mga gustong magtanong but we have limited time. So, thank you so much sa pag-cater doon sa mga questions and sa lahat ng mga nag-throw ng kanilang questions. Sa mga hindi po na-entertain, sabi ni Prof. Jerry, welcome siya na sagutin ang ating questions. PM lang si Prof, no? At yun, may mga nag-follow na sa iyo po, Prof. No? May and mga also like and subscribe to your channels, Prof. Yes, you will do as well, no? Ayan, and Prof. Jerry, I think it's high time, Sir Tony, for us to present the certificate of appreciation for, Prof. Jerry's gracing this webinar, no, that he was able to, give some time for Trimex colleges and share his knowledge to our students, dear students ng Trimex colleges, to our faculty and all other participants pa who joined us outside Trimex. So, Sir Tony, kindly facilitate. So, Sir Jerry, the certificate of appreciation, this virtual certificate is presented to Professor Jerry Yao for imparting his valuable insights to the students during the conduct of the webinar with the topic
Business in the New Normal, a brave forecast by the Marketing Sensei PH. Given this 14th day of March 2021, signed John Michael Francis Cosio, Program Chair, College of Business, Dr. Rito Camigla Jr., VP for Academic and Student Services, Rachel Cruz, Chief Operating Officer. Ayan, thank you So so thank you so much, much, Prof. Jerry, Prof. for Jerry. sharing your Po. insights. Yes, and of course, Prof. Jerry, we would like to invite you kasi we have another series ng webinar that's on March 28. And of course, yung pinaka-final big event namin, April 25. Huwag kang mawawala doon, Prof. Jerry. Sure. Ayan, so we will expect you to join and support and feel free to share din po para sa mga followers mo ay mag-join po sa big event na yon. And we Sige look po. forward to invite you on our next webinars pa in the future. Thank you so Sige po. much. Thank you rin po. Nag-enjoy Thank ako. you, Prof. Jerry. All right. So, let's all acknowledge, no, yung mga participants pa rin natin up to now, even if it's already 12:08. You guys are still here, 375 participants. Thank you, And we will guys. not, yes, we will not miss all our faculty ng Trimex colleges, no, for allowing your students, no, you have your class, but you allowed your students to join the webinar, no, ng College of Business Administration. We will not miss the administrator, the school administrators, no, from Ma'am Rachel Cruz, our president, and then ang ating VP for Academics and Students Affairs, Sir Boyet. Dr. Boyet Camigla, congrats, Dr. Congratulations. Boyet. Yes. All our faculty, hindi na natin may isa-isa. Consistently si Ma'am Zet Lasanas, no, for boosting up yung ating live Facebook sa Trimex Colleges page. And who else? Ang ating mga students na nandito pa rin ngayon, yung lahat from Prime Tech Oil Inc., Ma'am Berna Simon, yan, boss ko, she joined us, no? Siya ang head ng marketing namin ngayon, Prof. Jerry, no? Baka ma-PM kita. Ayan, and then, Jessica Yara, sa marketing specialist namin, Mark Garcia, and some other members ng Pakalakla na nag-join today. And from PSG Global Solutions, Ms. Marie Joyce. So, sila GTA, who else? Ma'am Gina Del Yome. So, I might have missed kasi ang dami nyo po, no? But thank you sa support lahat kayo from the Thank you so organizers, Sir much. Tony. Yes, and also shout out to my students in all of my classes. And thank you for attending the session today. And also the students from other universities, we mentioned them kanina. Thank you so much for supporting Trimex colleges. That includes Cebu Technological University, Laguna College of Business and Arts, the Colegio de Santo Cristo de Burgos. Thank you so much, guys, for joining. Yes, and the webinar working group, Sir Darren, no, ang ganda ng kanyang virtual background, di ba? Nag-upgrade. And of course, ang head ng business department, Sir Michael Cosio. Without him, di ba, sa support niya and all, hindi matutuloy or magsasucceed ang program na to. Syempre, ang co-host ko this morning, Sir Tony Wilfred Basmayor. And Miss Bernadette Pacala. Bigyan naman natin siya ng palakpak. Yes, thank you so much, guys, for supporting all throughout. And we will see you, no, March 28. We still have one more upcoming webinar. That's the last series prior to our big event on April 25. Prof. Jerry, we will see you there. Okay? Shout out tayo, Sir Tony, to Trimex. Ready? Trimex. Next learning experience. Worth it. Worth it. Yes. Thank you, guys. See you guys in our next webinar. Happy lunch. Thank you, Prof. Jerry. We'll see you on March 28, guys. Thank you. We have reached the 500 maximum participants. Till next event. Goodbye. Bye. Thank you, Prof. Jerry.